Nagsimula ang palabas kay Harry na nagtuturo ng wrestling sa mga estudyante sa isang kolehiyo. Bago naging wrestling coach si Harry ay dati siyang American military. Isang gabi habang nasa bahay si Harry, nakatanggap siya ng tawag mula kay Detective Jones. Ipinalam sa kanya na ang kanyang anak na babae na si Jane ay nasa hospital at kasalukuyang nasa coma. Dahil inatake siya ng kanyang kasintahan, nalungkot at nabigla si Harry nang marinig ang balitang ito. Hindi siya makapaniwala na ang kanyang anak na babae ay naging biktima ng karahasan. Nang hindi nagaksaya ng oras si Harry ay nagmamadaling pumunta sa hospital upang makita si Jane. Umupo siya sa kanyang tabi at patuloy na nakatitig sa kanya habang lumalala ang kanyang kalagayan. Ilang sandali pa ay lumapit si Jones kay Harry upang ipaalam sa kanya na ang kasintahan ni Jane ay inaresto at inamin ang lahat ng kanyang mga aksyon. Mula sa interogasyon inamin ng kasintahan ni Jane na noong una ay sinubukan niyang maging intimate sa kanya. Ngunit nang tumanggi si Jane, nagalit siya at sinaktan siya, humantong sa pagkakahospital ni Jane. Matapos marinig ang mga resulta ng investigasyon, hiniling ni Harry K. Jones na tiyakin na mapaparusahan ang kasintahan ni Jane. Kung hindi magawa ng pulis ito, gagawa si Harry ng paraan para maparusahan ang kasintahan ni Jane. Ilang sandali pagkatapos umalis ni Jones, ang kalagayan ni Jane ay nagsimulang lumala. Ang mga doktor at nurse ay mabilis na binigyan siya ng emergency na paggamot upang subukang iligtas ang kanyang buhay. Samantala, si Harry ay tahimik lamang na nakatingin habang nalalagutan ng hininga si Jane. Pagkalipas ng ilang araw, si Harry ay nasa paglilitis para sa pagkamatay ni Jane, pagkatapos ng mahabang paglilitis, nasintensyahan ang lalaki sa kanyang ginawang kasalanan. Pagkatapos ng paglilitis sinubukan ni Harry na ipagpatuloy ang kanyang buhay, ngunit hindi pa rin niya mabitawan ang pagkamatay ng kanyang anak. Madalas niyang tinitingnan ang mga larawan ni Jane at ginugugol ang kanyang gabi sa paglalasing. Nang tumawag si Jones para tanungin kung kumusta na si Harry, Ayon yang mag-alala si Jones, kaya sinabi niyang ayos lang siya at salamat sa pagtulong niya sa kaso ni Jane. Bago ibinaba ang tawag sinabihan ni Jones si Harry na tumawag kung may kailangan siya. Kinabukasan na sinubukan ni Harry na libangin ang kanyang sarili para sa kanyang kalungkutan sa pamamagitan ng pagpunta sa mga sine. Ngunit ang kanyang kasiyahan ay naputol ng isang binata na nang-aabala sa kanyang babaeng kaibigan. Si Harry ay hinis at pinagalitan ang binata kahit na binato siya ng popcorn. Pagkatapos ng palabas hinarap ng binata si Harry sa labas. Mahina hong sinabi ni Harry na pumunta sa ibang lugar kung gusto niyang manligaw sa kanyang kaibigang babae na ikinagalit ng binata at naglabas ng kutsilyo. Ngunit si Harry na dating miyembro ng militar at coach ng wrestling ay madaling napigilan siya. Kinabukasan bumalik si Harry sa pagtuturo ng wrestling, nakatoon siya sa pagsasanay sa kanyang paboritong estudyante na si Katia. Pinayuhan siya na magsanay nagmabuti tuwing may ekstrang oras siya. Ginawani ni Harry ang lahat ng ito dahil ang mukha ni Katia ay kahawig ng kanyang yumaong anak na babae na si Jane. Kaya palagi niyang nakikita ang figure ng kanyang anak kay Katia. Sa gabing iyon natapos ni Katia ang kanyang wrestling class at nakauwi na sa bahay. Gayun pa ang kanyang stepfather na si Tom ay hindi natuwa dahil hindi siya dinalhan ng pagkain. Ikinagalit ito ni Katia at dumiritso sa kanyang silid upang maiwasan ang pagdatalo. Mas nagalit si Tom at inakusahan siya ng walang galang at pakiramdam niya ay palaging ayaw sa kanya at sinampal siya. Dahil sa inis lumaban si Katia at sinaktan siya, buti na lang at pumasok ang kanyang ina na si Linda at natigil ang pagtatalo. Si Katia napagod sa pagmamaltrato ni Tom at nakaramdam ng hindi pinahahalagahan dahil dito nagpa siya siyang umalis kahit na pinakiusapan na siya ni Linda. Samantala habang nagmamaneho si Harry Pauwi, nakita niya si Katia na mag-isa sa isang bus stop. Huminto siya at niyaya siya na mag-usap sa kanyang sasakyan. Dinala siya nito sa isang restaurant kung saan ibinunyag niya na palagi siyang pinapagalitan ng kanyang stepfather. Kaya naman mas pinili niyang umalis ng bahay. Nang marinig ito, pinayuhan siya ni Harry na umuwi dahil mag-aalala si Linda sa kanya. Nangako rin si Harry na kakausapin niya si Tom, sa sandaling iyon inamin ni Harry ang lahat ng ito dahil itinuring niya si Katia bilang sarili niyang anak at hindi niya hahayaang mawala ang isang taong pinapahalagahan niya. Matapos marinig ang payo ni Harry ay pumayag si Katia na sundin ang kanyang mungkahi kaya agad niya itong sinamahan pabalik sa kanyang bahay. Kinabukasan ipinagpatuloy ni Harry ang kanyang mga tungkulin sa pagtuturo, pagkatapos ng klase pumunta siya sa bahay ni Katia upang harapin at kausapin si Tom. Pagdating niya doon binigyan niya si Katia ng ilang pera para pambili ng pagkain at nanatili para kausapin si Tom tungkol sa pagmamautrato niya kay Katia. Sa sandaling iyon hiniling ni Harry kay Tom na tretuhin ng mas mabuti si Katia. Dahil naaapektuhan nito ang kalusugan ng kanyang isip. Binalaan niya si Tom na kung hindi siya titigil ay isusumbong niya ito sa pulisya dahil sa pang-aabuso sa bata. Ngunit si Tom ay tila hindi nabigla at sinabihan si Harry na huwag makialam sa mga bagay ng ibang tao. Dahil dito nagalit si Harry at pinaikot niya ang braso ni Tom. Pagkatapos ay dumating si Katia na may dalang pagkain at hiniling ito ni Harry na ibigay ito kay Tom. Nang makitang tumayo si Harry gaman ang pakiramdam ni Katia at ibinato ang pagkain sa nasaktan na braso ni Tom. Makalipas ang dalawang araw habang nagtuturo sa pakikipagbuno, natuwa si Harry na makitang muli si Katia na masaya pagkatapos niyang balaan si Tom. Samantala si Tom ay nakipagugnayan sa kanyang kasama na si Serio na nagtrabaho sa isang mayamang mafia boss na sangkot sa trafficking ng mga kababaihan. Sinabi ni Tom kay Serio ang tungkol sa pakikipag-away nila ni Katia at inalok siya ni Serio ng $10,000 para ibigay siya para sa option sa mga mayayamang kliyente. Pumayag si Tom sa alok ni Sergio at nangako na ibibigay niya si Katia kay Sergio pagkatapos niyang matapos ang kanyang mga klase. Pagkatapos ng tawag ay nakipag-ugnayan si Tom kay Katia na nagkukunwaring nag-aalala at nag na sunduin siya mula sa campus at sunduin din si Linda sa kanyang opisina. Nagulat si Katia sa kanyang biglaang kabaitan at sumang-ayon. Nang matapos ang kanyang mga klase ay naabutan niyang naghihintay si Tom para sa kanya at sumakay sa kanyang sasakyan nang hindi alam ang kanyang intensyon. Kinabukasan ay biglang nakatanggap si Harry ng isang tawag sa telepono mula kay Jones, na nagpapalam sa kanya na ang pulis ay nakatanggap lamang ng ulat mula sa isang inatungkol sa pagkawala ng kanyang anak na babae. Ipinaliwanag ni Jones na ang reporter ay si Linda na naghahanap ng kanyang anak na babae na si Katia. Matapos malaman na nawawala si Katia ay nagmadali si Harry na pumunta sa campus para tingnan ang mga surveillance camera. Pagdating sa campus, hiniling ni Harry sa isang guard na ipakita sa kanya ang footage mula sa mga kamera sa labas ng campus mula noong nakaraang araw. Nakita niya si Katia na sinundo ni Tom bago siya nawala. Ipinagpalagay ni Harry na ang pagkawala ni Katia ay may kaugnayan sa kanyang stepfather. Kaya nagpunta ito upang tanungin siya tungkol sa kinaroroonan ni Katia. Kahit na magalang na nagtanong si Harry, si Tom ay kumilos ng mayabang at hindi sinagot ang mga tanong ni Harry. Nagalit si Harry na inatake si Tom hanggang sa aminin niya na ibinigay niya si Katia kay Sergio. Pagkatapos ay kinalagkad ni Harry si Tom sa loob ng kotse upang ipakita sa kanya kung nasaan si Sergio. Habang si Sergio sa kanyang tahanan ay gumagawa ng juice, nagulat siya sa pagdating ni Harry. At nang walang pag-aalin lang ang itinapon si Tom sa loob ng bahay. Sinalakay ni Harry si Sergio habang hinihingi niyang malaman kung nasaan si Katia. Inamin ni Sergio na ipinasa niya si Cotil sa isang mayamang tao na kadalasan nag-iingat ng mga babae para ibenta sa isang casino hotel sa Las Vegas. Ayon sa pag-amin ni Sergio isusubasta ang mga kinidnap na babae sa mayayamang kliyente at sino mang magbid ng pinakamataas na presyo ay may karapatang gawin anumang sa mga babae. Pagkatapos ay ikinulong ni Harry ang dalawa sa isang silid bago siya tumungo sa Las Vegas. Nakipag-ugnayan din siya kay Jones upang ipaalam sa kanya ang kinaroroonan ni Katia, nakasalukuyang dihag ng Mafia Boss at humingi ng tulong upang iligtas si Katia. Pagkatapos makatanggap ng impormasyon mula kay Harry, si Jones ay pumunta kay Linda upang i-update siya sa paghahanap kay Katia. Bago siya nagpaalam na sundan si Harry sa Las Vegas. Nang malaman ito, higiniit ni Linda sa detektib na samahan siya at nag-aatubili na pinayagan siya ni Jones na sumama sa kanya. Samantala si Harry na kararating lang sa Casino Hotel ay nagpanggap siyang kalahok sa opsyon at itinuro na makipagkita sa manager ng hotel na nagnangalang Dale, nang sandaling iyon ay tinanong ni Dale kung paano nalaman ni Harry ang tungkol sa opsyon. Nagsinungaling si Harry na nakuha niya ang impormasyon mula kay Sergio dahil matalik silang magkaibigan sa miyembro ng mafia. Napakiramdam na hindi kalaban si Harry, ay binigyan siya ni Dale ng susi ng kwarto. At ipinalam sa kanya ang schedule ng opsyon na gaganapin halos 11 p.m. Nang nasa kwarto na siya ay nakipag-ugnayan si Harry K. Jones na dumating sa Las Vegas Police Station. Habang tumatawag ay hiniling ni Harry na huwag pumunta si Jones at iba pang police unit sa casino hotel. Dahil hindi pa niya nakita si Katia sa kasamaang palad ang Las Vegas Police na si Vanessa ay tinanggihan ang ideya ni Harry at nilayon niyang magsagawa ng pagsalakay sa lalong madaling panahon. Nagalit si Harry, at ipinaliwanag ni Harry na kung gagawin nila iyon ay hindi nila mahahanap si Katia at ang iba pang mga bihag na babae. Sinabi ni Harry na magkukunwari siyang sumalis siya sa option para malaman ang kinaroonan ng mga bihag na babae. Kapag natapos na ni Harry ang kanyang gawain ay ipagbibigay alam niya sa mga pulis na magsasagawa ng raid. Pagkatapos marinig ang paliwanag, sa wakas ay pumayag si Vanessa sa plano ni Harry. Pagsapit ng 11pm, pumasok si Harry sa isang silid upang lumahok sa virtual na option na kinasangkutan ng ilang babae. Nang makita ni Harry ang larawan ni Katia ay agad siyang nagbid para sa kanya, ngunit isang mayamang arabong bidder ang nagalok ng mas mataas na presyo para makuha siya na nagudyok kay Harry na subukang itaas ang bid. Sa kasamaang palad si Harry ay napilitang matalo sa opsyon na nagudyok sa kanya na agad na makipagugnayan kay Jones. Upang italaga ang puwersa ng pulisya sa hotel ng kasino, habang siya mismo ay hahanapin si Katia at ang iba pang mga babae na banihag. Matapos matanggap ang tawag, si Jones at ang kanyang kukunan ay agad na lumipat sa nabanggit na kasino. Samantala, hinarap ni Harry si Dale, upang tanungin kung nasaan si Katia, nang matuklasan na siya ay bihag sa punong tanggapan na matatagpuan sa isang bodega malapit sa paliparan. Nang walang pag-aalinlangan, ipinalam ni Harry kay Jones ang tungkol sa bodega bago siya pumunta upang iligtas si Katia. Pagdating sa bodega nagsinungaling si Harry at sinabi na sunduin niya si Katia dahil nanalo siya sa isang auction. Sa kasamaang palad, hindi pinayagan ng kanang kamay ni Rich na nagnangalang Martin si Harry na pumasok sa pagsasabing kailangan niya ng pahintulot mula kay Rich. Si Harry pagkatapos ay nagclaim na siya ay isang malapit na kaibigan ni Rich na may pahintulot na dalhin ang kanyang napiling babae. Naniwala si Martin sa sinabi ni Harry at pinayagan siyang pumunta sa kinaroroonan ni Katia, kasama ang isang escort mula sa kanyang mga alipores. Nang makita ni Katia si Harry sa lokasyon na hindi niya sinasadyang tinawag siya sa kanyang titulo bilang isang coach na nag-aalerto sa mga alipores ni Martin sa pagtatangka ni Harry na palayain ang bihag ng mga babaeng hawak nila. Nang walang ibang pagpipili napilitan si Harry na kalabanan ang lalaki at matapos itong talunin ay agad niyang kinuha si Katia at ang iba pang mga babae para magtago sa underground room. Sa kasamaang palad ay biglang dumating si Rich upang pigilan ang plano ni Harry. Sa pamamagitan ng pagutos kay Martin na dalhin ang lahat ng mga babae sa holding room. Habang si Rich ay haharap kay Harry, si Rich pagkatapos ay itinutok ang kanyang pistol kay Harry hanggang sa nagawa niyang ma-corner. Samantala si Jones at ang kanyang police team ay dumating sa lokasyon at nagpaputok ng baril upang pigilan si Rich. Nagtagumpay sila na ma-rescue ang lahat ng mga babaeng bihag mula sa human trafficking syndicate. Naging masaya si Harry dahil sa ngayon ay ligtas na si Katia sa kapahamakan. Dito nagtatapos ang kwento. Salamat sa panonood, kaibigan.